And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Fubo kami ng boss ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Carmela. At ito, ang aking secret file. It all started when I entered the company. I used to work for a year. Fresh graduate ako that time. At yun yung first job ko. Nakakakaba kasi hindi mo alam kung paano ka makikisama sa mga katrabaho mo at mga boss mo. Walang ka-idea sa mga personalities nila. Unang buwan, todo ka pa sa mga dapat at hindi mo dapat gawin. Na-orient na rin naman ako ng boss ko at ng mga iba ko pang katrabaho. Mababait naman sila pero syempre, hindi mo maiiwasan na makaramdam na may ayaw sa'yo sa workplace mo. Ilang linggo at buwan na rin ang lumipas. Ayun, nagamay ko na rin ang trabaho ko. At nakakasundo ko na rin yung mga katrabaho ko. At aaminin ko, masaya ako sa trabaho ko. Nakakapagod pero hindi ko gaano nararamdaman yun dahil sa mga kasamahan ko. Ako yung babaeng mas maraming ka-vibes na lalaki kesa sa babae. Siguro gawa na rin dahil hindi ko nakasama lumaki yung papa ko. Dahil dito may nakilala akong isang lalaki. Doon din siya nagtatrabaho. Kung i-describe ko siya, isa siyang mabait, responsable, makulit kagaya ko, strikto at may pagkasuplado. Pero never siyang naging suplado sa akin simula nung nakilala ko siya. Madalas kaming magkulitan sa trabaho. Masaya siyang kausap at kasama. Kaya lang, ang masaklap lang dito, may asawa at anak siya. Yes, pamilyadong tao na siya. 7 taon na silang kasal ng asawa niya. Sa umpisa pa lang naman alam ko Kasi nakita ko naman sa kamay niya na meron siyang wedding ring. So it means, X na dapat. Pero wala masaya siyang kasama. Kaya isang araw, nagkaayaan kaming kumain after work. Wala namang mali siya para sa aming dalawa kasi merienda lang naman yun. At sa trabaho lang naman kami nag-uusap. After nun, hindi na. Kanya-kanya na kami. Kaya hindi naman big deal sa akin kung kasal siya o may pamilya. Kasi wala naman talagang namamagitan sa aming dalawa. By the way, 13 years ang tanda niya sa akin. Pero hindi gaanong halata kasi pag magkasama kami, hindi naman nalalayo sa edad ko yung itsurahan niya. Hanggang sa hindi ko napapansin, napapadalas na nga yung paglabas naming dalawa. At sa isang pagkakataon, ang ayaang kumain sa labas, sa ibang lugar na siya nag-aya. Siyempre nung una ayoko. Ang alam ko kakain lang kami. Una sa lahat,
Maraming pwedeng kainan at inuman. Pero bakit sa ganung lugar pa, 'di ba? Pero sabi niya, dahil sa sitwasyon niya, kaya gusto niya akong ayain doon. Ilang araw kong pinag-iisipan kung papayag ba ako o hindi. Hanggang sa'yo na nga. Pumayag na rin ako. Mali, 'di ba? Alam ko naman eh. Fast forward. Eto na nga. Unang beses kaming pupunta sa lugar na iyon. Nagkakaalinlangan pa kung tutuloy doon o kakain na lang sa ibang lugar. Umikot kami sa mga posibleng kainan. Pero alam mo yun, parehas kaming nangangapa kung saan ba o ano ba? Ano ba talagang desisyon namin? Hanggang ang ending, doon kami napunta. Kumain kami pero hindi uminom. Uncomfortable ako nung una kasi hindi ko alam kung anong posibleng mangyari. Hanggang sa... ayun na. Hindi natapos ang gabi na yun. At may nangyari nga sa amin. Hindi pa nagsisink in sa akin yung nangyari hanggang sa kinabukasan. Nakita ko siya sa trabaho. At doon lang pumasok sa isip ko yung mga nangyari kagabi. Iniiwasan ko siya ng tingin at hanggat maaari, hindi kami magkasalubong. Kaya lang kasi, siya mismo ang lumalapit at kumakausap sa akin. Ilang araw natakbo sa isipan ko, bakit ako pumayag mangyari yun? Bakit? Bakit ako pumayag? Hanggang sa nagkaiwasan rin kami. Pero hindi namin gaano pinapahalata kasi alam ng lahat kung gaano kami magkasundo. At close sa isa't isa. Pero plot twist, boss ko siya. Habang tumagal, bigla niya akong hindi pinansin. Nagtaka ako kung anong meron at bakit. At doon ko nakumpirma na gusto ko na siya. May nararamdaman na ako para sa kanya. Pero in denial pa rin ako kasi nga bawal eh. At hindi pwede. Hindi ko pinapaalam at sinasabi sa kanya. Hanggang sa lumipas ang mga araw, naging okay kami uli. Hindi ko alam kung paano na ulit. Pero lumabas kami uli. At same place. Paulit-ulit na kaming lumalabas. Ilang buwan na rin namin ginagawa yun. Pero take note. Walang kami. Walang label. FUBU. Ito yung sabi nila sa ganitong klaseng sitwasyon. Oo. FUBU kami ng boss ko. Tumagal kami ng ganito ang sitwasyon namin. Walang assurance. Hindi mo alam kung hanggang kailan at saan, pero go lang. Go lang yung peg naming dalawa. Fast forward. Magre-resign na ako sa company. Papahinga muna ako dahil nga fresh grad ako. Gusto ko rin muna mag-enjoy. After ko namang mag-aral, hindi ba? Akala ko dito na rin kami matatapos. Pero nagkamali ako. Isang linggo bago ako umalis, mas lalo siyang naging sweet sa akin. Nasa isip ko noon, siguro mamimiss ako nito. Kaya ganito sa akin to. Pero after kong umalis sa company, magka-text kami. Hanggang sa tinanong niya ako kung pwede ba maging kami. Pwede bang maging kami? Kasal siya, may anak na.
Gulat na gulat ako, hindi ko alam kung anong sasabihin ko, kaya hindi ko agad sinagot yung tanong niya. Mga 1 linggo ko pinag-isipan. At dahil gusto ko rin naman talaga siya, at masaya ako kapag kasama ko siya, sinagot ko siya. Oo. Oo na. Mali talaga. Maling-mali itong pinasok ko, pero masaya eh. Masaya ako kasama siya. Never kaming nagkaroon ng problema o pinag-aawayan dahil nga magkasundo kami sa lahat ng bagay. May isang beses, tinawagan ako ng asawa niya. Nagtanong siya sa akin ng konting information ko, pero buti na lang, mabilis akong mag-isip at alam ko yung mga sasabihin ko. Una pa lang, alam ko na misis niya yun. After nun, lagi nang naghihinala sa kanya yung misis niya. Tapos, nagulat ako, para bang kabisado nito yung number ko. Pero buti na lang, never kaming nahuhuli. May mga times na dapat titigil na pero hindi natutuloy kasi mahal nga namin yung isa't isa. Nakakatawa, diba? Kasi kahit ako may mga doubt. Kasi paano niya ako magagawang mahalin may asawa siya? Kahit balik na rin natin, asawa pa rin niya yung pipiliin niya at hindi ako. Hindi magiging ako. Hindi ko pinangarap maging kabit. Wala naman talagang papangarap sa ganitong katulad ko. Pero gusto kong itama lahat. Kaya lang ang hirap eh. Kasi mahal ko na talaga siya. At sobrang saya ko sa kanya. Lagi niyang pinapagaan yung loob ko. Never siyang magdadalawang isip na tulungan ako sa mga desisyon ko sa buhay. Sobrang effort niyang tao tulad ko. At siya yung nakatapat ko sa kung gusto mo gagawan mo ng paraan. Mag-iisang taon na yung relasyon namin. Hindi ko alam kung hanggang kailan. At sana abutin tong relasyon namin. Gusto ko rin namang makawala at mabuhay uli ng maayos. Gusto ko mabuhay sa tama pero ang hirap. Lagi kong iniisip yung anak niya. Ayokong dumating yung panahon na malaman niya at maapektuhan siya. Ayokong maranasan niya yung naranasan ko. Ang lumaki ng walang ama. Dahil sa isang katulad ko. Kabit. Ang sakit. Pumatol sa isang lalaki kahit alam na may asawa at anak na. Pero hindi ko pa rin magawa yung tama. Hindi ko pa kaya. Paano mo nga ba iiwan yung taong mahal mo? Kung parehas naman kaming gumagawa ng paraan para mag-work yung relasyon. Paano mo iiwan yung taong mahal mo? Kahit alam niyong mali. At hindi pwede pero mahal niyo ang isa't isa. Hindi ko alam kung hanggang kailan kaya kong lumaban at ipaglaban yung maling relasyon namin. Mahirap itong itago sa tao. Paano ka ba bibitaw sa relasyon na gusto mong ipagpatuloy pa? Paano?